guys, magandang umaga po. Magtatanghali na, tinanghali po tayo. Happy Sunday po sa inyo mga boss at ang mga kaibigan natin sa YouTube community. Magandang umaga po sa inyo. Sana po nasa mabuti tayong kalagayan at God bless po sa atin lahat. Tulad ng dati po, nakapili po tayo, manglilibre po tayo, pero kailangan po mamimili po tayo, hindi po yung mga senior citizen, single mom, nagpapakahirap para sa mga anak. Ganun po, marami pong yung po ang dalawang criteria ko po: single mom, senior citizen, at siyempre maganda. Joke lang po. Siyempre pang mahirap ang vlog natin mahirap lang po yung walang masyadong kakayahan. Okay po, mamaya subaybayan po natin, baka sakaling makadali po tayo. Arawan kasi, putin. Kaya tayo kinukuha ng seaman kasi masipag-sipag tayo konti kasi mga Indiano, mga saka mababa lang sildo natin. Saka nakaintindi tayo ng English kahit paloko-loko. Kahit pabalik-balik. Baliktad, bahala na. Tayo kasi mga Pilipino, isang words lang ang maintindihan natin. Alam na natin ibig sabihin nun. Oo. Punta ka na sa inuman, bilib ka sa... Punta kami Brazil. Anak ng puta. Lasing na. Order pa rin ng beer. Anak ng ito. Yung mga German, Pilipino. Yung German, kontrolado nilang inom nila Mga tatlo. Punta tayo, okay, kahon. Ang isang tao, isang kahon. Punta, meron. Buti ikaw tayo yung diabetic mo na control mo. Oo. Walang bisyo. Wala. Hindi na ako. Kailan ka pa tumigil ng bisyo? 2003. Oh, kailan lang? Ha? Kailan lang? Mga 2003. 15 years pa lang. Ilang taong ka nun? Ha? Ilang taong ka po nun? 60 plus. 60. Ilang taon na kayo ngayon? 61. Ano na ko ngayon? 80. Oh, lakas pa. So si nanay ilang buwan na naputulan? 3 buwan na? Oo, tatlo. Kasi ito, dinadala ko dyan sa... Dito, ayaw niya sumama sa akin. Dito kasi dinadala. Dito? Sayo ko, punta tayo, libre dyan ng doktor, libre gamot. Dito. Sa sabi niya. Hindi po ako dyan naputulan. Ayaw niya sumama sa akin Hindi ko dyan. Baka dalawang Yan bandaron ng baka dalawang diabetic. pa putuling kinanay. Yan diabetic. Yan Dito? Kaya diabetic ka? Ako, ewan ko, di ako nagpapatingin Tama yun, huwag ka Kasi magpatingin. pag nalaman mo, Magpatingin ka kung... Pag natutuyo ng labi mo, makatiyang katawan mo, hindi pa naman. palai ka, diabetic ka. Kasi pag Kung sabi sa'yo yun, kuya. pag nalaman mo na may sakit ka, mangangayayat ka na. Yung diabetic inheritance, yung lahi-lahi. Lahi po, talahi-lahi nga. Pag walang lahi kang ganyan, wala ka nang. Pero kung ano talaga, katulad ni Gary Valenciano, bata pa yan, diabetic na, pero May pera. totally walang bisyo talaga. May pera si Gary. Kung walang pera yan, patay na rin yan. Ha? Ayaw naman. May pera si Gary. At saka hindi niya inaluan ng bisyo. Talagang exercise lang.
exercise, papawis, ganun lang. Papasok natin doon sa loob eh. Saan ka papasok? Diyan sa loob. Hindi ka ba pwede dyan? Kaya nga pwede. Hindi pumasok ang taxi ngayon. Di pwede. Ha? Bakit yan? Pumasok ko? Hindi Hindi. pumasok ngayon. Pwede? Oo. Hindi po. Ikot pa tayo kasi may alanganin tayo. Pwede dyan sa gilid dyan. Pwede rin doon ka sa likod doon. Kaliwa. Sa likod. Doon sa likod pwede rin. Sige. Kami naman ang sakit namin, high blood talaga. Oo, okay lang yan. Nakokontrol yan eh. Lalo pag walang pera. Naka. High blood. Pwedeng bawang-bawang lang yan siya. Control sa pagkain, ano? Bawang-bawang lang yan eh. Yan tayo pasok. Wala ko sa kabila pala. Pa? Oo. Ay. Maganda rito, malamig yun. Opo, masarap po dito. Napaganda nilang circle ah. Ilalim yan, LRT na. Ah, ganun ba? No, di ba, ano yan, station dito ng MRT? Kailanan? O taas? Hindi, sa baba po. Meron kang hukay ito sa Okay lalim. po yan. Yan. Saan na kaya tayo? Dito tayo. Tropical tayo. Kaliwa, no? Hindi, parking na ito tayo. Ah, dito tayo. Dito siguro. Pwede rin Pwede dyan. yata dito. Hindi na ganong mahigpit ngayon. Hindi na po. Level 3 na tayo. Sarado. Siguro nga dito na lang siguro kayo. Ikaw na sandali. Sarado. Sarado. Sarado ang tropical. Palabas na. Hindi. Yung daanan. Ano? Tanong nga sir kung saan. Sir, tanong kung saan. Itanong mo kung Tropical. saan doon. Eh, buksan mo pagi. Ano dito? Punta kami tropical hot. Oo. Tropical. Tropical hot po. Oh. Saan ang daan namin? Pumauntan po. Saan kami dadaan? Sa ano po dapat kayo pumasok sir? Sa East Avenue gate. Iikot pa tayo ulit. Sa gate. Yung gate. Eh, Sa kung... mga restaurant. Dito Oo, na. sir, Sige, ikot tayo ulit. pumauntan po eh. Sige na tayo. Hindi, sarado mo tayo. Eh, pwede dito. Ano sir? Hindi, sarado. Lalakarin nyo eh, hindi naman pwede kayo maglakad. I-starving nyo talagang ano. Labas ulit.
Kahit ngayon, yung mga German, hindi talaga nagpapahulihan na tayo. Oo, matalino talaga yung mga tao na yan. Tao. Mahigpit lang sila pero magaling sila. Advance sila sa technology. Sino ba yung dating presidente noon? Ha? Sino ba yung presidente noon dati na ano? Di ba yung si Kuan? Dating presidente noon? Babae ang ano nila. Si Mercer. Naku. Yeah. Dami-damo tao. Para nakawala sa 2 taon ba naman? Dito na kayo, sir, ano? Siya kung bibigyan yan. Okay. So, okay na, sir, wag na po kayo magbayad. Oh, naglilibre po talaga ako ng machine yan. Hindi pwede yun. Hindi po, libre na po. Okay na po. Naglilibre po talaga ako. Ito man ni Kuya. Kahiya to. Gaya ko kita. Ano ito? Bert, wala din Bert. Aba, huwag ka na magbayad. Bakit? Diba libre na yun? Wala lang yun na Kuya. Bert, Tay, sige na, tay. Tay, okay na po, tay. hindi. Tay, okay na. Naglilibre po talaga ako, tay. Hindi tama yan. Tay, okay po. Eh. Boss, thank you boss. Okay, ito ka, boss. Ikaw muna, mahirapan ako.
Patalikod dapat, patalikod sa... Pa. 1, 2. Papa. Maraming salamat, sir. Thank you, kuya. So, ayan boss, nakapili na tayo na yun yung ano, naputulan ng paa, diabetic, tapos mga senior pa. So, napili na natin silang ilibre. Kahit may pambayad naman sila, siyempre pambili na lang gamot ni nanay. Pinutulan ng paa, bagong putol. So kaya mga boss, so yun, nakapili na naman tayo. Maraming salamat po sa panonood at please subscribe po sa aking channel, at kung nagustuhan niyo po ang video, paki-share naman po. At gumanda po ang ating channel. And God bless po sa ating lahat. And happy Sunday po. Thank God. At nakakuha tayo ng karapat-dapat na may libre. Hello po. God bless po. Thank you.